Yan. Hello mga subscribers, ito po yung ating second therapy kay Jenson de la Cruz Ramos. Dito po tayo sa Santa Cruz. So, once nyo po din yung aming gagawin sa kanya na Speedy Recovery Program. Sinabing Speedy Recovery Program, massage therapy, physical therapy, physiotherapy, sama-sama na po yan, pati speech therapy. Lahat po ng therapy, abutin niya. So, panoorin po. Yan. Saan tayo? Okay. Okay, kung tayo. Ibig mo. Buka ka mo. U. Berarti ko ya. U. Yung dilang, yung dilang labas mo. Hindi, labas yung dilang mo. Side. Upper. Round. Paikot. Yan, hindi. Ito oh. Yan, round. So, dapat yung umaga, yung gila mo, pinipractice mo, ha? Kung wala kang kinakausap, yung gila mo, pinipractice mo. Bakit? Kasi yung gila mo muna ng konti. Na-affect sa pagkakastok mo. So, kailangan mo tulong mo. Wala kang mali mo, yung gila mo. At yung ikaw mag-isa, magkaya ko. So, sipa, mahaba, yun mo. U. Ikaw isa. So, mabuti. Ito U. Ikaw isa. Sige. Ikaw isa. U. Very good, ha? So, tayo, numbers tayo. Tignan mo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ikaw, dali. 1. Nakasan mo. Saan mo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ano pa ang nanin mo? Pili to. Ano ba? Hindi ako siya. Magkadalaga yun eh. O sige, imbo. Bila. Nani, wala pangalan? Bila. Ramos ka eh. O sige. Ulitin ko na ha. Sige. Ano pangalan ng kapatid mo? Si Jeffrey. Jeffrey de la Cruz Ramos. Yung tatay mo, ano pangalan? Yung tatay? Orlando Silvan. Ramos. Dapat lagi yung pinapa-remind yung mga kasi nakakalimutan yun, ha? So, okay ka na? Ha? So, may sabi ko sa akin, ha? I-O, tsaka yung counting. Bibilangin mo lagi, ha? Tatagal tayo, pag ikaw bilang, yan. Sige. 1. Mali, bilang. 1. 1, 2, 3, 4, 5. Wala ka sa 5, 6, 6, 7, 8, 9. May kwantis ka na? May kwantis ka? May kwantis ka na? Meron. Mamaya. May kwantis ka ba? Never, hindi mo alam. So, may problema kayo sa speech niya. Hindi lang stock niya. Doon kasi, yung ibang speech mo, hindi ano? Iba kasi yung speech therapy. Ito. Huwag mo kakagitin, ha? Binamassage to. At pag doon ka, patay tayo, pag doon ka, dumasi ka. Oo. Ano masuhan? Sa ako. Hindi na lang. Sige. Ay, huwag niyo naman ang update. U. U daw. Ba? Ayos ba? Ako muna, barbers tayo. Baka tuwag lang na, baka tuwag pump na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Yan ka mo saan? Mabilis tayo. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. And 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Twisting ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mas lang? Ha? Tigas sa mga joints mo. Gas. Tutukan to, no? No? Panahon. Hindi pa man din. Mahal ang ano mo, may trabaho ka. Ayan, oras, ang panahon. Tigas, oh. Mira, oh. Maray, may therapy, oh. Basta. Ano ba, ha? Kamulan na, kamulan na. Ay, Diyos ko ba? Masis na, boy. May sakap niya ka na. Tigas, oh. Yan mo. Apa yung tipan? Ito. Yan. Hirap kasi. Parang haka. Maliligo niya ako. Yan. Thank you. Thank you. So guys, ito actually the muscle was very stiff. Sabing stiff, matitigas yung mga muscle niya. So napakahirap natin i-exercise. So possible ito, pinakamatagal dito. Isang taon to, pag ganito ito. Titigas ng mga muscle. Kung pinabayaan kasi ito, gagawin niya, no? Ha? Titigas yan, gagawin yan. Yan. So gumagawin yung muscle natin kasi hindi na mamasage. Dapat tayo na mamasage lagi natin. Ako ba na ako lang? Ha? Ngayon. Ba? Ito mo. Tigas. Lagay na ka ba? Hindi? Bata ka. Lang? Wala nabili lang dito? Wala nabili. Wala akong mamaya makit ng lens. Wala na. Hindi yung pilagay dyan na langis, no? Ang bibili sa talagay, ito bilang. Ha? Datik. Tsaka efficacy oil. Efficacy. Okay. Ito na. Gas. Okay. Ayos lang? Ayos ba? Relax ka? Konti. Ayos lang. Nakaso sila. Wala, mag-busy lang. Punta na ba kayo? Kaya mo? Panalo mo nga ito ha. I-update ko kaya. Panalo mo, makakakalo kaya. Bye-bye.
Yan. Sakit. Ayos na. Baba ng dugo mo. Ano nga siya? Ay, kuya ka, kuya. Kuya ka pa rin. Ba't mo kuya? Sige na. Gas, no? No? Basta, hindi na mga sir. No? Ako, tumbang pa lang. Magaling na gusto kong galing pero tumbang pa lang. Ang bagpag ng tundo, baka na, ba? Oo. Oh, yan o. Ang butla o. Oh. Yan ang butla o. Hindi na tutuwa dun to eh. No? My boy. Oh. Di ba? Ay, labot na oh. Titigas ulit o pagka nagalit ka, na-stress ka. Pag na-stress ka, itong ugat mo, titigas yan. Kaya huwag ka ma-stress. Iwasan mo mainis. Ha? Oo. Sakit? Sobra? Ba? Sakit? Sakit? Ang sakit na ako. Sakit? Sobra kaya? Yan, sakit? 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 Dia ngambai, ada ngambai. Dia ngambai. Dia ngambai. Dia ngambai. Maju, baik. Ito kailan pula. Ha? Doon tayo nagkita dito, mataba ka no? Dahil nga ng Korean. Hindi na tayo. Dahil nga siya ng Korean. Hindi na ako na. Yung batas. Mangindan. Ini nata. Mangindan. Ada ni? Nagkamatasan ng masala. Awin na. Sino? Awin na ang mga anak. Hindi mo anak mo. Ada. Lalaki na, no? Kasawa. Kaya mo na. Kanina pa hinihintay ni Pao nyo yan. Agal. Umiyak si Papa nyo kanina, kala hindi darating. O ba? Ano namin sinilay? Umuwi sa huli ko. Oh. Pangalat. Pangalat yan. Kaya kayo, ako maligog yung bako, meron tayong cellphone. Ako, nasa-session yun. Mga kaya yan, mga record yan. Dala mo kasi. Dala mo. Hindi to. Wala ganun ang kasutan. Wala. Vlogger yan, vlogger. Wala. Ha?
Gila na kaya. Yan, kaya na bili na kami. Gila na. Yan, yung bangko. Tanong ko mo yan. Nawakan ko ang Hindi lang yan naman. Shout out. Ano shout out? Yan. Oo, kasi ito Ito mo. Tigas ng mga ligod mo, Brad. Anong ginawa mo? Kaya kahiga. Higa ng higa. Wala nang nararamdaman ko, higa. Higa. Tigas, oh. Ano pa rin lang? Ano pa mo rin lang? Yan, sir. Natigan siya sa tao. Dami space. Yan. Okay ka ba? Okay ka ba? Doon, nakita mo sila. Pauwi, hindi. Kasi mo napita pauwi, pagpunta doon. Nakasama niya si Casey. Nandito si Pao. Nabuha si Casey. Hindi siya magbabagong taon. Siyempre, marami anak yan. Hindi mo to, yung bumbong mangingay. Hindi ko alam. Bumaba sila doon. Pinagpintang putso ng ini. Ay. Kasama na din. Awas ako. Awas ako. Lalo dyan. Sipa mo. Sipa. Sipa, lumakas. Sipa, sipa. Binakas niya? Yun yung power mo? Sige, sige. Yung power mo, power mo. Sige. Yun yung power mo? Sige. Oh. Sayang. Eh, boy. Sayang panahon. Bagay, libre sayang yun. Tsaka-tsaka mo yun. Libre. Baka mo to. Sipa. Sipa. Sipa, gano'n. Ganun, sipa. Sige, sipa. Walang power? Hindi. Galaw mo. Galaw. Ayun, magaling pa, diba? Galaw. Pag-asa. Pag-akas ka pa. Iya. Hindi Pak. Hindi ka pa? Ako parang di. Siguro din ang tao masih. Tama ba ako rito? Buka. Ano? Mga bangking. Diyan ka ba? Wala. Ito balakang mo. Taas mo balakang mo. Taas mo. Hindi, taas mo balakang. Hawakan mo.
Sige, angat. 1, sige. Baba. Sige, angat. Baba. Kaldag ka lang. Angat. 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 Baba. Sige, angat pa. Sige, last 5. Angat. Sige. Sige pa. Sige. O, last 3. Sige, angat mo. Angat. Last 2. Angat. Angat. Sige. Relax. Padali magtitin niya ka. Amo na diyan ako. Oh. Sikat tayo, tulungan mo ka. Angat ka, ha? Angat. 1, 2, 3, 4, 5. Pada mo tayo. Tay, pag umaga. Naglas na ako. Ako na naglas. Kung puro kasi gasin, kung puro ka, maninigas ka. Mama. Kahit ka manak tapos. Tapos tigas. Tawag ka mamambi. Ay, bibili daw yung mamambi. Bibili daw mamambi. Just to delete. Wah, daw eh. Okay. Kaya ako nga. Kaya ako nga. Ay, naku. Kaya naman hindi beres niya. Kaya hindi tayo. Hindi ako gano'n. Hindi ate. Ayan. Aman na naman. Para si ate. Ating na yun. Dali yan. Kira yung Ayos ka lang, tol. Ayos ka lang. Ito, problema mo, ang paa mo, bingkong ang paa mo. Ano? Kailangan takakan eh, baka sila doon. Pag binaan ito, pag binaan ito, ano yun, wala, hindi na makakalakad eh. Bingkong eh. Magbuhin si Maika. Namagapin pa ako. Sakit? Sakit? Kaya mo? Kaya mo? Kaya mo? Kaya? Kaya mo? Kaya? O kaya? Sige, punta namin. Punta namin. Kukuryente na natin, kukuryente ka rin. Kukuryente ako din. Utos tangkak sa kuryente na. Wala nakaraan? 6 ba? 7? Nakaraan natin. 15? Kaya mo? Ano kaya mo? 10? Ha? Lalo na naman yung kalama yan. Tap yan sa delabi. Nagdamo pa lang ka. Napun mo ko ka. Mawala yung kistory. Damong naluna ng ko. Dilig. Dilig. Nakalay. Yan, 1. Kaya pa? 2, kaya? 3, 4, 5,
Five. Okay yung five mo? Five goes, good. Basta na naman, five na ko. Ngayon, dahil may hospital, itang travel na kasi, itang tagal na. Ang mga niya mo, safety na eh. Kuryente yung pala tatagalan mo ka, ngayon kuryente. Lugabes din meron ganyan. Lugabes. Kaya nga ba, pwede ba panaugagas yan na? Bukain din din. Mabilas. Ay, nalasa na. Pinorit makakalat mo naman. Importante din yung massage therapy mo, tsaka yung kuryente, tsaka yung therapy. Buti. Alam niyo, ma'am, hindi ko sabi. No? Ay, ikaw. Ay, daw. Baru ko tangkin ang Oh. Five. Pangalan. ikaw ang imabalot. Stop ka, pagkano ha? 7, 8, 9, taas ah. 9, 10. 10 kaya? Okay yan? Bawas? Bawas? 9, 8, 5, 8. 5, 8. Last ah. Alam dam. Okay. Relax. 2 minutes. Oo, easy. Ayun. Ano? Ano? Oo, bisa mo yan.